Nagdulo maglarod. Ayun na mga idol. Manghuli kami ng isda, tilapia. Dahil walang OT. Kasama natin si Mario at si Ruel. Uy! Ay, lalaking mahuli niyan. Sakto na mawayatan mo. Pinandagang dagat tayo? Ay, sini. O yun, ayun. Nawala. O ganun. Mayanod niya. Sa pandagang bato lang kayo. Ano? Baba. Ay, sini. Huli yan, huli. Pandagang bato nga ako. Ganun. Ay, kami. Yun, pangalawang huli. Adi nila kayo alam ni, adi ni. Agala kalatan. Makabulos da. Tapos karugila na. Adi nila kayo duwa ni, adi ni. Alam latan. May samon lang sa ismala natin eh. Parehas. Puro dadakkel. Lagi bagi tayo. Yun. Yun, laki. Alam mo na kaya, yun eh, sayang. Makabulos. Ni, tatlo, ang dami oh. Lalaki. Tatlo. Yan. Puro good size na yan. Isang size lang mahuli niyan, mga malalaki. Ang laki. Ang laki oh. Ang laki yung kaya no, kay lakay. Marami pa yan. Yung kay lakay Roylo, dalawa oh. Ba? Yun, yan na naman kay Mario, may nahuli na naman. Nakaangat kasi, nakaangat. Dagang bato. Ang laki. Bugli. Ang laki oh. Babae pa. Pre. Rico. Pre. Ano pa? Yan pa, meron pa isa. Uy. Nakaangat sa silikan. Madulas kasi. Kung pumudila ka ba matay dagat sundo? Daan na basa. Water warp. Dapat nakubugan dito. Dapat mo. Hindi mo. Good size. Hindi matanggal-tanggal mga idol. Hindi matanggal-tanggal. Kay Ruel. Napunod ko. Ang gaganin ko. Uy, laki. Malaki. Very good size, very good. Nakaangat ka.